أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Napno yatano kapulisan kaya lubda matano na benda ayam apian na pakibatian tanu sa paraman wallah subhanahu wa ta'ala antanu di magdig ang kuto mang ayat wallah an makataasar siku mga puso tanu na ayat na pakabatian tanu na siya kini al-hafid Abu Hafsah na ipalad tinaro ng kaiya delgno suara na nakaten na tandingan tanu sa mapya pamakindigan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Balasan wallah subhanahu wa ta'ala ya yang udah sa pamagutan insyaallah na punandan wang gaiya mabubulingan mabubuloya bendingan tanu sang kaiya alungan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Paganeron na id maada ang butwa di tanu di kapanalamat sik wallah sabab sa miapad tanu sa iku mga muslim ini kalimusiran wallah lalansang kaiya kini samperan sa iku Ramadan Europan na miyabaloy tanu pagtanu sa iku mga muslim kaya pamuwasan niran susabad ku Ramadan nagian na siya na mga muslim minirot silan ku Ramadan na dairan kapamuwasay ang kuto mga gawain sa iku ulan-ulan Ramadan iman to na sa manian ako kumamiyang adungko ang kaiya di tiyano di kapamuwasa daw alam na tulog gawi lambon si iku miyori niyata
Di na damakan niyata na sumyaw naman niyata nagkapayad dua gawi na namya kabukas sila. Di na miyom ang kutuan ni niyata ira. Yan ka iya kapakadung ko Ramadan napkatawan tanulangon. Apat sa ipapaliwat sang kaiyam yung maratyaya nagyang kutwa kapamagaran sa zakatul fitr. Ayaman na niyan nakabwi sa pitra. Yan ka iya kabwi sa pitra na kailangan nakasabutan niya ang Muslim. Sa iko kababaluin niyan ang Muslim abarapwasa. Sebab sa pediyas iko mahukuman ay papaliwat wallah subhanahu wa ta'ala di na inipaliwat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayaw to mabubali po magusintan siya sang kayakab sa pitra na antuno ni hukuman yan. Pag mayroon antuno ni hukuman yan nagwanto ni hikmah sa iko kinisugunon. Ikadua antuna klase imbagay a pitra. Ikapat antuna idiyang akala imbagay a pitra. Ikalima na antunay wakto akim bagan sa iko pitra. Ikanam na andem bagan ang kutwa pitra. Ikapito na andaderpa imbagay ron sa pitra. Ginani mabubuli man to ang bagan tanong sa usayan si iko kiyosayaw no sabad si iko mga ulama lagi diya kini Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah. Yang gaya pitra na inisugaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam ya panutul sa hadith at tigman niya o Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kaya pitra na inisugaya wallah subhanahu wa ta'ala. Tigman niya o Nabi sallallahu alaihi wasallam sigo hadith ya kina Ibn Umar udin Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة الفطر من رمضان ساء من تمر أو ساء من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Ini paliwat tatigin ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ang gaya kabgit zakatul fitr sa iku Ramadan. Sa isa kagantang sa imgay pitra na isa kagantang apod sa kurma. O di na isagan tangabad sa syair, mga panganang niya umang Arab. Si iko, si inipaliwat, si iko, oripan anta ka mapiataw, Bisaya anta ka mapiataw, mama babay, may to idad anta ka malay idad, apad si iko mga Muslim. Sa manoto na malagi-lagi siya sa mga Muslim, malagi dum, Bisaya anta ka mapiataw, o di na babay mama, anta ka may tuawata anta ka malataw na palid niya papaliwatan siyang kaiya kabgay sa zakatul fitr. Nagyang kaya ginipaliwat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyabalo yaya sunnah o di na miyabalo yaya ukit ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na sukaw no tirang ko Nabi na gitu din sukyaw no tisik Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya katir wallah may yuti'illaha faqad ata Allah وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ وَمَنْ تَوَلَّى فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. Sa tao unutan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasab na ayak yaw unutan yan naswalla na sa tao at tumalikod na kanabamis at siyugo abakiran sumisyap. Ayan daw niya nang kaya kaunuti sa iku Nabi sallallahu alaihi wasallam siyang kaya kabgay sa pitra na kukuma ayak yaw unutan ka naswalla subhanahu wa ta'ala. Sa mga pdayat na tigman ni wallah wa ma atakumur rasulu fakhudu wa ma nahakum anhu fantahu. Sa din sa inisugu minitaling umarkan o Nabi na kuan nyo to wa ma nahakum anhu fantahu na sa din sa inisapar kanot o Nabi sallallahu alaihi wasallam na emanan yan na sapar niyo sa ginawa niyo. Ayan daw niyan nang kaiya kapwi sa pitra na padaya sa paliwat inipaliwat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sukaw no tiron na kukumaaya kiyaw no tanka na susubuan wallah subhanahu wa ta'ala. Sa manuton na miyalo yung kuto hadith as inipapaliwatan
Say kubabay mama, lagi do bisay anta ka mapiataw, nago may to awata anta ka malataw, na ipapaligod kiran ang kaiya kabgay sa pitra. Kabgay sa pitra. Sobman su ikawgat, wala tajibu alil haml alladhi fil batn, illa ay yatatawa biha palabas. Igman yung mga ulama, yan kaya kabgay sa pitra, na kanabay ni papaligatan sa ikawgat, ay mananin ang kutawat na matatagupong kutiyan inayan, na kanabay paligot ikib ganun sa pitra. Inam tabu amay ka voluntary ay imbagay sa pitra, ay mananin na sunna. Sunna, o pamakayimbagay yung inayan sa pitra, na sunna to kib ganun sa pitra, ay may nagkatarima ang kutabalas yan. So, Amirul Mu'minin Uthman radhiyallahu anhu na yukhrijuha anil haml. Ayamanan yan na ipumbagay niya sa pitra ang ay mga ikawgat. Ito si Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Pagsi ko mga sahaba o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Yan gaya kabgay sa pitra na wayajibu ikhraju an nafsihi wa kadhalika amman talzamuhu ma'unata. Hindi na ma'unatu. Min zawjatin o qariba. Idam lam yastati'u ikhraja an anfusihim. Ayan daw niyan ng kaya pitra na ipapaligot tayo sa iko tao. Kaya man na lagi do ama na ipapaligot doon ang kutwa kabgay niyan sa pitra sa ginawa niyan. Nagusto pamilya niyan. Nagugyang kutwa ay man na niyan nakaruman niyan. Nagusto mga dadas sigatungan niyan. Amay kadirang kaga ipitir ang ginawa niyan. Ayan daw niyan na sa tawa din gading gustuan na amay ka din yung kagaga ang kutakabli sa pitra na ska din yung gusto na siya kawajib na kibgan mo sa pitra. Amay ka din ano to kagaga ubas silang makabli sa pitra na mipipitra ka sila. Amay pa natikman yung mga ulama kakagagairan ama pitra era na ginawiran na fal-awla ay yukhrijuha na ay mas mapya ng kutwa kibganiran sa pitra sa ginawiran. Ayaw may nasiran mismo imitra sa ginawiran. Agimataan na giyang kaya kinisugong ko pitra na aya diyon dimbitir ay aya mukhatab na sopistindisaan individual at mamagay sa pitra. Si mamukutaw ang kagaganyan. Kagaganyan ipitra aya na ginawa niyan. Amay ka din yung kagaga na sudyon ding gusto na kailangan na mapitra yan, bibigyan niya sa pitra ang kutwa tao, anin yung gustuhan. Ayan daw niya ng kaya tao, anin yan yung gustuhan, na wajiba ibigay niya sa pitra ang kutwa mga tao, di pa kagaga. Giti sabab, aso pitra, lagi do ama, na amay kang kutwa pitra yan, na ibigay niya sa eko din yan yung gustuhan, lagi do karuman yan, suwatayan, suama yan, na di kapakay. Kemudian membagian supitra yan. Ino to. Nagipuduto sa dinan ng gastuan. Paduto sa dinan ng gastuan. Na di kapakay, kemudian idinin supitra yan. Siinga kiiding ko salakaw ko di nga ding gastuan. Siinga kiiding ko salakaw adi nga ding gastuan. Ikira na adnap kasagadan. Ay sa kawalay na sinan idi babagay sa pitra. Ang kundi pangaliwang utwa pitra iran na dito kapakay. Ayaman na yan na dito kitong sa ubaw to miyatarima apitra. Ugay na suama na amay kas kanyan ikami miskinan. Daaban yan kauyagan. Na sukaroman yan nababay na adna kauyagan yan. Nagkapakaya sukaroman yan nababay. Naroon yan iidin sa pitra yan sa ikaroman yan. Lagid mamuto suama yan. Nagkapakaya naroon yan idin sa pitra yan. Sabab sa kanaban yan ni gustoy. Kanaban yan di gustoy ang kutwa karumanian nagkapakaya idinin ang kutwa pitrayan. Sa mga lagi dito ayamanan yan na suknabang kading gustoy nagkapakaya idin ko sa pitraka. Okay, nasukman sa mga tao ading kading gustuan na di kapakayo bangon idin ang kutwa pitraka. Uriyan yan na siya ipapaliwat si ko mga tawa lamba-lambaan akaw ya ganyan si iko gawi aid ayaman na nagyang kutwa aid si iko aid kotaba
na lamba-lambaan so lamba-lambaan ang kutwa gusto mo ay man niyan na adna kakaniyo sang kutauras na adna lawan yan yung kutalawan yan na mi papaliwat ka ang kutakibgin kong sakibgin kong mapitra subman so mga tao at titaruto pa ay buwa kawya ganiran ng kutak kiniran sang kutwain na kanabakiran papaliwatan ang kutwa kabgiran sa pitra ay sabab sa daalawan na ba kasusubray ang kutapangan ng kaniran na ba kasusubray siya ipapaliwat sa ikubagaga adna subra ang kutapangan ng kaniran sang kutamasa subman so mga ulama at tigiran na amay kang kutwa panganangkan kundi na diyang utamiskin na adna subra ang kutapangan ng kanyan sang kutagawi iya kutba ugay na des kanyan makaraot sang kutwa libil ay pagaya pitra ibarat yan na damay sa kagantang siku gantang mo Nabi sallallahu alaihi wasallam di na damay sobra 2 kilo isi sa kilo nasa din sa kapapantagan na lawan ng kutapangan ng kaniran na baganyan no to pitra ayaman yan na baganyan no to pitra kapadutos sa kitong sa miyaka pitras kanen sa din sa kapapantagan kibagyan na pitra na baganyan no to insyaallah na terima no to Subman soda nakanabo ni papaliwat ang kutwa pitra sabas ang kutwa katir wallah fattaqullaha mastata'tum kala kun yaswallah sayku diyang ka akagaganyo siya ko mga hadith na tingman niyo nabiya ida amartukum bi amrin fa'atu minnu mastata'tum igira at tigo nabiya na ini sugwa karkan wasuguan na taling umani tus iku diyang ka akagaganyo sa din sa kagaganyo nagitib ganyo amay kaya kagagangan dia makakawas ang kutwa libil ay magaya pitra na bagan-gan subman sudah kibgay niyan na dabaw ni papaliwat abonin imgaya pitra na ginan so ay man niyan na kabgay sa pitra anda papaliwatan antunap man hikmah mapipikir sang kaiya kabgay sa pitra pad sa mapipikir sang kaiya kabgay sa pitra at tigman niyo mga ulama na ihsanun ilal fuqara wa kuffun lahum anis su'ali fi ayyamil 'id liyusharikul agniya fi farhihim wa sururihim ayamanan yan na sa mapipikiron na dipipiyah di pangapian sang kutwa mga pukara kemermeran naguan silan magenggen ang kutwa kababaluiran abasilan makapamalad sa iku alungan ay mananen aid kalamilami o mga muslim sang kutamasa ang silan makapangpad sang kutwa at na mga rakyan sa iku kapipya ginawa nagusang kutwa kababuyairan ayan daw niyan na para makaplagi-lagi sa mga tao daadi mamalad manisa na mapipya ginawa niyan sang kananamasa aid kakelamilami kagimasabenan kakelamilami aya pagilay ng kutwa kapipya ginawa na ginani mga pada hikmah sang kayakip mgen sa ikofitra padpan sa hikmah na an may ang kutwa kapya parangay nagu kagakalimway nagu an makadayamang ang kutwa babaya sa ikupiteng disaan di makakekaran niya ang kutwa mga puso miyali pa na usabad ko mga ulama at tigilan man na iya aya pada mapipikiro na ibsuti tathhiru lis-sa'im o di na tathhiru saimi mimma yahsulu fi siyamihi min naqsin wa lagwin wa ithmin wa fiya idharu syukrin ni'matillah bitmami siyami syahri ramadan wa qiyamihi ayan daw niyan na ipsut dia sang kutwa miyamuasa ubad na miya nga adin si kugya pamuasan yan amit kaya kurangan yan ang kuta balas ang kuta puasan yan lagi do mga ilang akatero mga dusa na lang lagi dinan na ayap pa katapion ayap pa kabulungon nagyang kaiyakab guys sa pitra kibgan si ko pitra na palipan sa mapipikiron na payagan ng kutwa kapanalamat di panalamat sa ikwalla ang gulalan sang kutwa kabgi sa pitra gitu so kapayagan si kulim walla kaya pasada tano o di na kaya kinidungkun tano sang kaya pamuasay tano sa iko Ramadan nagyang otak kinidungkun tano ron dapat sa kapanalamat kapag ilay si kapanalamat kulim walla
naging ko to kip ngan si ko mga pitra kip ngan si ko pitra si ko tao kapapatutanon. So Ibn Abbas radhiyallahu anhuma namiyatiru yan at tiyan na inipaliwat o Nabi sallallahu alaihi wasallam farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri tuhratan lis-saim min al-lawi war-rafth wa tu'matan lil-masakin. Inipaliwat at tiyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kaiyakab sa pitra kagian misuti si iku bara puasa si ko mga ilang amyang dulbukyan o di na mga pakasisingay amyang gulaulan yan si ko Ramadan. Wa tu'matan lil masakin nagupangan ng kanaya o mga miskin. Maman addaha qabla salati fahiya zakatul makbulah. Nasadi sa mga tao di nasadi sa tao ay tunay niya ng kayay zakatul fitr si ko ano daw pun kasimbayang isa khutbah na gitu at tigin ni zakatul fitr katarima. Waman addaha ba'da salati fahiya sadaqatun minas sadaqat. Nasa tao ay tunay niya sa ikoriano kasimbayang inon na paduto ko mga sadaka na sadaka to apad ko mga sadaka ayan daw niyan na kanabot zakatul fitr des kanyan maka zakatul fitr giya sa mga tao di na nimbabaan na di na ipagalitan ng uto kapag zakatul fitr na di kinanuto katarima kami yakalpas waktu niyan miyalpas ang uta waktu niyan kaya waktu niyan na taman sa diyong di kasimbayangi sa khutbah andin ni kasimbayangi ron na miyada ang kuta waktu kabagay sa pitra na sumanga tawa giti kep ganyan na daawairan na pitra sang kutua masa na antunap man iklas ya imgay a pitra na sukadakalan si ko mga ulama jamhurul ulama na tigiran man niya ay tigiran na imgay a pitra na taamul adamiyin min tamrin aw bur aw ruz aw zabib aw akitin aw gairiha min taami bani adam ayat tigin na mga pitra si ko sabad kung mga ulama kana kasukadak lang kung mga ulama na tigiran na supangan ng kan ab kinataw lagi da tigin no kurma subantad sumargas suzabib na gusto mga lagi din lagi do kurma na ginanatigin ipmagay ayamanan yan na pitra ginani pakasal ay mga apitra si kumasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay dalil na sa hadith Ibn Umar radhiyallahu anhuma at tigin man na iya farada Rasul sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr min Ramadan sa'a min at-tamrin aw sa'a min ash-sha'ir. Inipaliwat at tigin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sukabgay sa zakatul fitr sa Ramadan sa isa kagantang apad sa kurma o din isa kagantang apad sa syair nga syair na paday ako mga panganangkan o mga Arab alagi di umargas ang mga syair dabatan orong sa Pilipinas na ginanimyalo sa hadith at tamar nagu syair gaya syair na ginani mabubuloy ang panganangan si kumasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam miya panutulo Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala an at tigin man ay kunna nukhriju yawm al-fitri fi ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam sa' min at-ta'am at tigin na betadami na ipbagay mi at tigin si ko gawi Eid ang kota pitra ami sa ayat tulad niyan si kumasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam saya tulad yan isa kagantang apad sa pangananggan wa kana ta'amul ash-sha'ir na tingin na betadian na ay mabubuloy panganang kanami sanggo na masa na syair wa zabib uri nagyang uta zabib wal aqiti wat tamr yang uta aqit wat tamr mga panganang kanaya sang uta masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam agusa nga mga ingada Arab na dudu na ya na nabatano yung makikilala sa Pilipinas ang mga lagi di pangananggan kaya kilala tanong sa Pilipinas na kuntano siya na margas ginani kalilida kalakatawan tanong margas na kagida ba tanusan mga rak na inpeduno mga ulama may isang pandamaloy siku hadith na inpeduno mga ulama agyang guto margas gyang tamargas kagiya ay mababal siyan na ay magaya pitra na so babaluin ingat ap keniran ay mana panganak keniran na gitoy
babaluin keniran ang kutwa panganangkan nagiti imbriran apitra giti kalaleman. Nah, dia tikmannya kepakai tikmannya Syekh Utsaimin fala yujzi ikhraju ta'am al-bahaimi lianna Nabi sallallahu alaihi wasallam faradaha tu'matan lil masakin la lil bahaim. Digapakai baso pitra na yakin bagan kau na singka adres sanggup tapangay man amanan yan na imbagay nga so pitra singay pagper ko pangangay man digapakai kagi so pitra na imbagay si ko mga miskin kanaba si ko mga binatang. Na ikaduan na badpan sa miyalo yung mga ulama masala na di tigilan ino mga day kapakai ay imbagay pitra nanditarn o di na mga pananaguay, mga kanisan. Na so mga ulama, sabad ko mga ulama na tigiran na di, kagi tigiran ay kibgay na panganangkan kay ina ni mialoy sa hadid. Lagi dito mamu. Ba tigiran kepakai perasan ang kaya pitra ay manan na pirakan. Suarga ibarat subra 2 kilo di na 3 kilo margas na peras no to pagargaan. Na boto kibgay ay manan yan na pitra kibgaya pitra aperasan pirakan. Na sigo jumhurul ulama yang kaya khilaf na khilaf niya si kumiyang una nagusi ko miyang uri ang mga ulama na makikhilaf sila sin ang kaya kaperasas ang kaya pitra. So kadang si ko mga ulama jumhurul ulama natigiran man iya daba jumhur أهل العلم من المالكية والشافعية والحنابلة إلى أنه يلزمه إخراجها من قوت بلده ولا يجزئه إخراج القيمة. Ayatin na riyami gano jumhurul ulama kadang-kadang mga ulama majority lagi do mga Malikiyah agus mga Shafi'iyah agus mga Hanabila na itingin ay papaliwad si kumama ay mugin na pitra nagyong ko tapangan ng kansi ko ingedian upama ka margas na margas diskan yan at yung kepakai udina diskan yang kepakai ubanin piraka ay ini daliliran na sumialo sa hadith madakal lang utama nga daliliran agus kaidah usuliyah at tigman yung mga ulama awal aslu fil ibadat at tawqif ay tigiran pakasal o simba na tawqif kailangan sa dalil na tigiran na mialo sa dalil na panganangkan. Kenapa mialoy na pirakan? Ay mialoy tira na panganangkan lagi dia ngutah hadith mialoy tano ay ni paligot ng Nabi sallallahu alaihi wasallam so kabwi sa pitra ay sakagantang apanganangkan piyakatan na iyan apanganangkan gitu itigman yung mga ulama di kepakai o bapiraka kagi dalil maaloy da maaloy si isa hadith da maaloy sa hadith. Minisya ko Imam Ahmad an i'ta'id darahim fi sadaqatil fitr. Pada sada daliliran na iniisya ko Imam Ahmad ang kaiya kabgay sa pitra ang ulalan sa dirham na tigin man na iya akhafu alla yujziyu khilafus sunnah ikaw na ka natigin adin nun kapakay ayaman anin adin yang kabaloy aba matarima kagimiya sopak yan natigin sa sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyaloy ko Imam Ahmad at tigiran man ay wakila lahu qawmun yaqulun Umar bin Abdul Aziz kana ya'khudul qima. Miyaloy kanya naswat tingin so Umar bin Abdul Aziz na yabtadiyan na kuan yan ang kutwa arga. Ayaman na papakain yan ang kutwa kaperasasi ko pitra. Natigyan man ay tigman yung Imam Ahmad ay yada'una qawla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa yaquluna qala fulan ibtaga kira natigyan so qatir Nabi sallallahu alaihi wasallam na eran ditiro na sukatur ipulan qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma ayat tigina pitiro Umar radhiyallahu ta'ala anhuma na farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr min Ramadan sa'min tamrin o sa'min sya'ir ini paligot at tigin Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya kabwe sa pitra sa iko Ramadan sa isa kagantang apod sa tamar isa kagantang apod sa sya'ir. Wa ati'u Allah wa ati'ur Rasul naunutin Yesu Allah na gusto suguyan ayan doon yan na ay ini sugu Nabi na panganangkan kanaba ayamanan yan na pera ginasukpit o jumhur majority kung mga ulama
So sabad si ko mga ulama lagi do mga Hanafiya na yapitindiganiran na ila jawaz ikhraj al-qimati wa huwa madhhabu Ata wal Hasan al-Basri wa Umar bin Abdul Aziz wan Nawawi wa huwa adh-dhahir min madhhab al-Bukhari fi sahihi. Ayan daw niyan na pitindigan o mga Hanafiya, mga ulama o Hanafiya akapapakay o kabagay sa zakat a pirakan ay man na pirak purasan daw ginanatigay ni madhab o Ata rahimahullah daw gusto Hasan al-Basri mga lain niya mga ulama mga tabi'in daw gusto Umar bin Abdul Aziz daw gusto Imam Nawawi rahimahullah isa ini ko mga pangusay ko mga hadith na ginanatigay ni Marayag Akpit o Imam Bukhari rahimahullah Syekh Sahih al-Bukhari. Ayan daw niyan na pitindigan niya o sabad kung mga ulama lagi dang nga namiyang aloy ang kanamangaran miyaloy Ibn Rashid rahimahullah at tingin man niya wafaq al-Bukhari fi hadhihi al-mas'alati al-Hanafiyata ma'a kathrati mukhalafatihi lahum lakin qadahu ila dhalika ad-dalil. Ayan daw niya na pitero yakin Ibn Rashid inayaw na natigyan o Bukhari ang kaya mas'ala o di na inayaw na Bukhari si isang kaya mas'ala suma Hanafiya abadi miyak kadakadakal akasusupa ka o mga Imam al-Bukhari si ko mga Hanafiya si ko sabad ko mga bitira ko agama nasusupa ka niyan suma Hanafiya o gayud na inayaw na niyan silan apya kay niyan ang kaiya kapurasa si ko pitra na miya ayaw na niyan nun ang kaiya mga Hanafiya aya kayaw ni niyang kiranon na ayam yakatuludun ayam yakatundaon sa kayaw ni niyan na dalil ayam na dalil apikpitan o Imam Bukhari rahimahullah sa kayaw ni niyan si ko mga ulama o Hanafiya sa kaya kapurasa si ko pitra ayam na imbagaya pitra na pirak miyalo Abu Ishaq wa huwa ahadu a'immatid tabi'in. So Abu Ishaq As-Sabi'i napads kaniyang ko isa ko mga tabi'in tigin man iya adraktuhum wa hum yu'adduna fi sadaqati ramadana ad-darahima biqimati at-ta'am miyaraw ta kana tigin ayaman yan na benda pipikir na siya na sa mga sahaba ay patunay ra na tigyan so sadaqatul fitr o di na fitrairan si ko Ramadan sa darahim ayaman yan ang gulala sa dirham biqimati ta'am sa arga paras ang kutwa panganangkan ayaman yan na pirasiran ang kuto a panganangkan katiruan ano Ishaq As-Sabi'i apad sa iko mga tabi'in padpan sa inidaliliran natigiran man na iya annahu lam yathbut anin Nabi sallallahu alaihi wasallam wala an ahad min as-sahabati nassun fi tahrimi daf'il qima datingin matanto abamiyakap pong Nabi sallallahu alaihi wasallam o di na isa sa iko mga sahaba iba maharam ang kaiya kaparasa kapiraka sang kaiya pitra lagi dito mambuatig man niyo sabad kung mga ulama ay idaliliran amata na tigiran na sa mga hadith amiyang aloy nas amya aloy ay mbagaya pitra amu ayyana minat ta'am amya panto apanganangkan wala tuqayyid tahrima ma'adaha naknaba ni natigyan pinto maharam sa salakurun ay manana lagi dang kuto amya aloy apanganangkan as lagi do tamar syair ay mbagaya pitra naknaba ruwatil mababalas ibaharam sa salakurun baharam sa salakurun bidalili anna sahabata radiyallahu anhum ay tingnan na dalil na sa mga sahaba na ajazu ikhraj al-qamh wa huwa ghayra mansusin alayhi ani syair lagi dating ng mga sahaba apya kairan akibgay ko pitra sang kutapangan ng kanaqamh akbadi su qamh na des kanyan maaloy si ko hadid ay bumiyali ko hadid na tamar na syair kadaon-daon su qamh na nanawan na tigyan sa so hadith na kanaba makang gugunan usa bunyan piya haram so salakurun na ginani sabab ay nidaliran a kepakay apirakan ang kota pitra miyali puno Ibn Mundhir amin anna sahabat ajazu
amata na pad ko mga sahaba ajazu ikhrajan nisfi sa'ati min al-qamhi ay man na piyakairan ang kutwa kibugan ko zakat ay mga zakatul fitr na makalaok sa gantang akamah liannahum ra'awhu muadilan fil qimati lis-sa'i min al-tamr aw sya'ir agi ilian ni raro na pekar penguto udi na pekar lagi duto seko arga isa ka gentang at tamr nagu syair ay mana na arga na kaso isa ka gentang akurma udi na syair na swarga yan na ayapantag yang kukamah na makalook sa kilo na inargairan to so makalook sa kilo apirak udi na dirham na inibagairan to apitra so sabad sa iku mga sahaba gitu ikatir yakina Ibn Mundir rahimahullah ni dililiran na yan sa kepakaya pirakan ang utwa ayamanan yan na pitra. Balipin sa ingi daliliran na Muawiyah natigin man niya inni ara muddain min samra asyam ta'dilu sa'a min at-tamr fahum qaddaruhu bil qimah ayamanan yan na tigman niya o Muawiyah radhiyallahu ta'ala an na mata na sa na ilena kan naswat tigin su dua akop as-samra pecah samra asyam panganang kan sa Syam as-samra nagkerpangian udina pagkatiyokop sa iko isa ka gentang apad ko tamar na ayat wa sabab na dinyang kairan na suarga dinyang kairan inargairan ayamanan yan na ayak kipantag isa ka gentang at tamar na dua akop sa iko yaman na samra nagyang to argayan na inargairan to siran inbis ko argayan na inibgairan na denan maaloy sa hadith na gitu sabab pitin gano sabad kung mga ulama ako pa kaya pirakan ang kaiya pitra pagpansay ng idaliliran na matanggo na sunabi sallallahu alaihi wasallam na akatiruyan na agnuhum yani al-masakin fi hadal yawm ayamanan yan na begini sa kawiyagan ang kana mga miskin ayan daw niyan na bulungan ang kutwa kababalwiran adisyan makapamalad sa iko masa kagalami-lami o mga muslim na sanga na natigi na masa na wal igna o yatahakkak bil qima so kapag gawa sa akiran o di na kapag nakiran sang kutwa kamarmar na matatantos iko kambugikiran sa perak pagargaan ng kutwa pitra ayaman yan na praradikiran ito sa mala ang kutwa kambali na perak kama yatahakkak bitaam sa lagi dito mo ketanto ang kutwa kibugikiran kibugang ko panganangkan na kada ang kutwa di na kapamalan pal maksud ay maksud siya ko kabagay sa pitra na huwa ignaul fuqara sang kutwa kambagi sa kakawasaan sa iko mga fuqara sa iko masa ay amanan yan na ipipitra uli na masa idil fitr kakalami-lami wal malu anfa'u li ba'dihim min at-ta'am fayu'tabar fi dhalika halul faqir fi kulli balad ayan daw niyan na suwatigin so pirak na mas mala kapag gini naguna ko sa badgiran adi so panganangkan nakitungod na lang ko umanider pa umani miskin umani kemarmaran sa iko manider pa ayan daw niyan na adna sisan ang mga miskin as mas mala kapag gikiran aguna na yang utapirak abadi ana mga miskin san ayak kailangan niya na pirak na bagal ka sa margas na parikuranong pan apusaan niyang penuto pusaan niya no to kapag ikunis inditar ipkutuban yan udin ipkutuban mga batayan na mapilangan niya na mapusaan niya penuto na ino di mas mapiyai bagal ka sa pirak amya dirisu daun rikori gitu pipikan saya mas malakiran ayamanan yan na kapag ang gayaguna ang kutua ben piraka tinakadakalan sa iko mga fukara napkunira ng kutwa panganakan na di na manipusaan nagyang ulama natigin man niya wahada huwa rajih wallahu alam tingin na rajih na mapapakay ang kutwa kapiraka kapirasa sa iko ayamanan yan na pitra payajuz ikhraju qima zakatil fitr nabkapakayang kutwa kapiraka sikul zakatul fitr na samanan naginan ikhilaf ang mga ulama sang kaya zakatul fitr adna mga ulama tinimu ilan na
tigiran na ayat tigiran ang makalalabi ay makalalabi ay mga apitra na panganangkan ayat was sabab na ginan imialoy sa hadith ay mga apitra na gumansos na inisugo Nabi sallallahu alaihi wasallam nasib mang kumasa ang mga kailangan mga masa kailangan ibarat yan na miya ko marang utamiskin na mga kasamargas na makakailangan niya na pirak na sangko tamasa na piya kay usabad kung mga ulama ay buging na pirak kagya kailangan igirap man na di kailangan ay manan yan na di makakailangan na ay buging ka na panganangkan ay sabab sa gitu mansus ay buwa kapakayang ko tuwa pirak na si kung mas kailangan makakailangan ang kutwa mga miskin apakang gikira na guna nagiti sabab piyakay aw sabab si kung mga ulama ang kaiya kabgay sa pitra pirakan ayat tindig tanong saya na ay panguyat tanong si kung mga tao tatarimaan tanong ay panguyat si kung mga tao nagwayasun na apakasan na pangananggan ugit na kanabatanok man tarotok ibasuparan ang kaiya pirak pag yung pamaisapar ka na di kayawasan at na mga tausan akala man yan ipungin na pirak natipaman na din na pitrayan di sa din na din na pitrayan at na may pagayrong kung mga ulama ay pungin na pirak at di ba nasisan at pakahaharaman yan o di na pakabibidaan yan ang kaiya pitra pirak na oriyan yan mo na at na pumagayrong sa pitra na pungin yan mo pirak ato na ito nagiti sabab di tarotop mablangaya udi na maluagaya ang kaya kabgi sa pitra na di tanot tarotop ibatan pumakasubre sa katiro ang mutwa pugi sa perak sa kama mo pugi sa perak na di nga mo pumakasubre sa katiro ang kutwa panganangkan mablangaya ba na muwasak piya kaluwagan tan wagama na ayabun ni panguyat tanong ko mga tao nang kaya panganangkan kagina ni mansus gina ni mialoy sa hadid na sop manso kap magayo taw sa pitra perak na ayaman na yan na gitu ditanusung ka sa tarotop na ditanok man ipanguyat at man ang mga ulama at tigiran sabad siyang kaya mga muasir at tigiran amay kang kutwat tao na ayat tindigyan na bidaarkan yan so kabugay sa perak ayabu petirimaan yan na panganangkan ipanguyat pitra na amay ka sumalak amugis kanyan sa pitra perak na di kanyang diketarima api apan mapapakai na diketarimarkan inu to nagi aya panerima yan naguyak kapitian nasit kasasanang isang kuta panganangkan na dikepakai ubas kanyan bugay sa pitra perak lagi dutumambu ang kutwa pirak amay kaya tinugang kutwa tao na pirak ay pumagaya pitra perak ay pumagaya pitra kasasanangan nun sabab si kung mga ulama ko ingediyon napapakay nila no to na mapapakairakan yan ang kutwa kapagay niyan sa pitra apirak na yung kisangka at nakasasandengan yan ang mga ulama apapakayan niran ang kutwa pirak ay ang ating mga pagariya na gitu ba ay panguyat tano si ko mga tao na ay mga tano pitra na panganangkan supman si ko mga masa makakailangan o mga miskin ang utapirak na mas mapia ibigay tanugiran ang magkakailangan nila mapapanto ang mga tao ay magkakailangan nila na pirak na ibigay kira na pirak aginan sa gaga apya kay mga ulama igira mas sa kailangan na ginan ni sabad miyang aloy mahukuman ang kaiya kabagay sa pitra ato napman diyang kay kalay mga pitra na malausayan ay apakasal ay bagaya pitra si kumasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam na gentang isa gentang na aya ko na gentang kada gentang o Nabi sallallahu alaihi wasallam na patakop ko mateng kai kaplima amama na bitano panaksen ab mabilang at tantong utang mga taksiyan lagi dos takso tamar kamah o di nagyang syair na aya katimlian sa mga ulama na tira na si kumargas tano na sobra 2 kilo ugay na Syekh Ibn Baz rahimahullah udi ko kalipat o syaitan na tigin na 3 kilo na sa kanon na para sigurado agiba di mapipix ang kutwa kalayan na pinakamapya na 3 kilo kakala bumarata ay manan yan na miya kasubra ang kutwa kalayan
miya kasubra aya di kepakai na ubekal bet yang kurtua kay to yan berarti na usa upama kada nga masugat ang kurtua isa gentang na de masubra isa gentang udina de may isa gentang nagitwi di kepakai tumo sa subra ayan di unian na 3 kilo niya subra 2 kilo may tubo na niyang 3 kilo nati may tubo na pangatluangan ka kilo Allahu alam na matanap mapiksa ay isugutan mo 3 kilo di ay mana mas mapya na 3 kilo ibigay nga para sigurado miya sugat ka ang kutwa timba nga akala ang kutwa ibigay pitra Allahu alam naginan sabad hukuman ang kaiya kabugay sa pitra na anto na paman ni masa akakawajib upitra na ando din ni ayaw na akawajibin na tigman niya mga ulama na gurubus syamsi laylatal eid ando din ni kasdep walungan na seeko mapitaw na kutuba ay man nakianiyatan na andid ni kasdep walungan na miya wajib ang kutwa kabugay sa pitra sa mga tao ang mabubalwil kanyan ang mapapatot kanyan so kapitra nasang kanan na oras na miya wajib kanyan ang kutwa kibugay niyang kapitraan na padsa na masala na may tigman niya mga ulama agyang kutwa tao abara puasa di mamuasa ko Ramadan na miyatay sa kanyan si kuda pang kasdep walungan ino tigman niya mga ulama bar kanyan wajib makabugay sa pitra bas kanyan wajib makabugay sa pitra natigman niya mga ulama amay kamatay sa kanyan walaw bidaka iki lam tajibil alfitra matay sa kanyan sa depan sidep swalungan apia isa-isa ka minutos ada niyan kasedep na ayaman na niyan na kanabar kanyan wajib ang kuta pitra kanabar kanyan wajib ang kuto akipitraan miyatay sa tao ada pensidip swalungan ayaman na niya ada pen kanyatay ada pensidip swalungan na kanabar kanyan wajib ang kuto pitra amip manatiyang ka sa tao na miyatay sa kanyan asumidip swalungan na lagi dito mamu amay ka miyatay asumidip swalungan apya isa-isa ka minutos na sumidip swalungan na wajib kanyan apakapitraan wajib apakapitraan lagi reutian ang kutwa kawawajib ang kutwa pitra lagi dito mamu amay ka at na inimbawata tao ay inimbawata seeko oryan o kaya sedep walungan ibarat yan kaya niyataan miya kasedep swalungan inimbawata mambuang utawata ina wajib kanyan nakapitra na kanabar kanyan wajib ay pitra kanabar kanyan wajib ay pitra sabab sa inimbawatas kanyan ko oryan o kaya pakasold o kawawajib o kapitra ugayit na susunatan ay bugayis kanyan sa pitra bida so paliwat na gususunna kagisunna daw dingang gulawla na kanaba kong biyalasin na naba kong mamusiksa so wajib na siksaan ang kutwa dong galabak nang balasan ang kutwa bing galabakon na susunatan si ikawata ang kutwa inimbawata ko oryan o kaya sa depwalangan na lagi dito mo amay kas kanyan na imbawata kablal gurub ayaman na nila ada pengkanyatay na inimbawatas kanyan dapat sedep swalungan na dapat minimbawata na walau bidakaik api apa dia kasedep walungan isa ka minutos na wajib kanyan ay ibigay kanyan sa pitra ayaman inimbawata dapat sedep swalungan na wajib ay ibigay kanyan sa pitra ay ketimlanan na sura nga sila nagusumiyatay sumiyatay ada pensidip swalungan na kanabar kanyan wajib sa pitra so inimbawata ada pensidip swalungan na wajib kanyan sa pitra sumiyatay akia sedip walungan sumidip swalungan na kana wajib kanyan sa pitra so inimbawata sumidip swalungan na kanabar kanyan wajib sa pitra gitu ikatim belian na ugay na susunatan sa ikwata ay inimbawata sumidip swalungan na sunat ay ibigay kanyan sa pitra. Nah, antuna man masa akim ganggu pitra. Na dua tigman yung mga ulama masa fadilah agu masa jawaz masa makalalabi na agu masa papakain aya masa makalalabi
na siya ko kapita irong kuid ayaman na niyan na miyakan niya tatano mapita na kutba na siya ko kasimbayang irong sa subo o di na kapali yung asawalay niyo na gito'y makalilabya kip magan ka ko pitra ipamanik ka ko mga walay gito'y sabab pa aya hikma aya kip tindigan sa iko sambayang ako ba sang kaya masa na mati malayat oras kapag mga alas sobra alas 7 alas 8 mga lagi dito miya puro alungan mga puro alungan inuto na kaan makabagay sa pitra sa mga tao aniran mi pamgay ang dan ang kuto mga pitrera kanabab kebalagay geso kanabab kebalagay sambayang na ayap man na waktu niya na jawaz at tigman niya mga ulama na dua gawi adampan kanyatay dua gawi adam kamu kutuba na kapakay pagudbans ka ang kutwa pitra ka ko dua gawi adam kanyatay Syakinya bin Baz na tigay na kapakayat lugawi okay na piyakalubayo ito mga ulama ay tira na mabagar na dua gawi adapan kauma ang kutwa id kutuba na kapakayat advance ka ang kutwa pitra ka sama no to na ay kaya sabutan na di kapakay o baka bagay sa pitra siko ika-10 gawi ko Ramadan ika-10 lima ko Ramadan di kapakay kagi daw to ay manan yan na pakaya o mga ulama na aya piyakairan piyakalusutiran nagyang kutwa dua gawi ada pengkauma o kutba na kapakay ay bagay nga ang kutwa pitra ka ay ginawa na anap kisagadan na pangkalo kayo so Ramadan na miyakabagay sa pitra na dito ki-count aya manan yan na aya kibgin sa pitra maka pitra peruman na sangkot tua dua gawi aya manan yan na daw pangkutubay na gitu kibgin sangkot tua pitrayan gina ni miyaloy sa kitab miyaloy sabad si ko mga ulama nagugina ni kapito Ibn Umar radiyallahu ta'ala an ayab tadiyan na gitu ba ipambagay niya sa pitrayan si ko dua gawi pan ada kauma ang kutwa kutuba udi na salangwampan ada kauma ang kutwa kutuba nah sabman so mga tao da makabagay sa pitra sabab si ko mga bangan ibarat yan na lagi do di malayalayag na kalilipatan yan ang kutwa kabagay sa pitra na miya niyataan na miya takaw da makabagay sa pitra miya lepas ang kutwa kabagay niya sa pitra at aniswan yan na sa ngutama sa nakabayadun yan ang kutwa pitra kenabawon miya pukas ang kutwa kabagay niya sa pitra lagi ba muso miya lipat importante na adna excuses yan akitong wagama so pimbabayan na da mialpas waktu niyan kagi pimbabayan sudah niyan baba negatif pakabayad ayaman na niyan kabayadun yan ang kutwa pitra yan ano pa na mga masala asokon so di mamakawit barat yan at ini wakil yan ini taukil yan ang kutwa pitra yan na wajib ko na tikman niya mga ulama ang kutwa piyakawitan na misampay niya ng kutwa pitra sa kumbaga nun kung ang panudong kakutubay wajib ba misampay niyan piyakawajib usabad ko mga ulama adman na mga ulama at tiginan na yung utakya tanganaw ng utatiyaw kilan ka na mingi puwa sa kadso pitra ka uwid na mas mapya na yung utatiyaw kilan ka na misampay niyan si kumbaga nun kapapatutan nun adman na masala may tikman niya mga ulama agyang kutwa tao na adna papantong niya na tao maganyan ko pitrayan ugay na ang kuta kim ganyan ako pitra sa ang kuta papantong niya na tao na di niya nung kisampay akay kikisampay niya na doon niya nakapkutuban na di niya nung imgay sinyan imgay ko sa lakaw miskin agya kelpas ang kuta oras aki pagidin sa ang kutwa pitra ataman si ko di yung kasimbayangi amay kabagapap simbayangi na yung kagisampay na di nga unong imgay at tigman niya kini Sheikh Al-Uthaymin sing imgay ko sa lakaw ron sabab sa ang kutwa kelpas ang kuta oras yan na anip mandir pa ay magay sa pitra na sa mga ulama na tigilan sa kapapantagan ka adar pa naroon ko ni magay sa pitra ka amay kaad na mga miskinon ana mga fukara anap kemermeran sangkut tamasa sangkut adar pa naroon ko imgay ang kota pitra ka malagid urong ko bebeling antawa kami leleg kaun na ron ko imgay ang kota pitra ka sip man ko masa badilabor gina si isa makka makalabin na mga darpa naroon ka nimigay sa pitra ka amip mga kuta darpa na dabol mga fukara dabol mga miskin akapapatutan sa ganun sa pitra na kapakay ay tugalin na ka sa padadarpa lagi duwing gedega mga pudyan na mga darpa at na madakala miskinon naroon ka imgay ang kutwa pitra ka mapapakayo to
mapapakayo ito ay tugalin sip man kumasa adna mga miskin ang makalibot ka naron kon imugay so pitra ka ad man masala ani mapiyam na sa pitra gyang utwa tunganay ka antawa ka kana ba nga tunganay na sumanga ulama na tigilan na si mapiyam ko tunganay ka miskin sabab sa kanyan na 2 balas agakuwa nga paganyaro na suka babali nga at kababali na tunganay ka ingi kakap ka ikadua na samut wag kaya bugingon sa pitra na gina ni sabab sitan unang ko mga tunganay tano naron tanuron ibigay ang kutwa mga pitra tanong ano man mapapatot ay magay ang kaiya pitra na sumang ulama na 2 tira na suwalwa sinip naron ibigay ang kutwa pitra lagi do mga miskin fukara miyakalang salalan mga lagi dito na sumasabal kumaula magi mapagratira na di so tigilan sa zakatul fitr na special buwanan khas buwanan sa mga fukara ay man na mga miskin na gusto makambabaya din inapadilan nun sumakang babaya din na susabad na tira na pukus buwanang ko mga fukara pagkamaramaran na sa ikilan imbagay ang kutwa pitra kaya siran mialo sa hadith ngayong utak kaya giraw nabi ang kaya pitra na tu'matul lil masakin ayaman na niyan na panganang kanaya o mga miskin na sa ikilan imbagay patot ang kutwa pitra di yung ang kutwa mga pad na pwede inpadiran ang kutwa makambabayadan sa kutwa masa na kapakay ay bagayon ang kutwa pitra kay sabab sa kutwa kapakambabayadan yan na bapamang kapakay tigman yung mga ulama so pitra na mbabadin sa ikong mga tao dago udi na so pitra na timo namin so pitra may sakawalay na ibagay ko sa katawa miskin na pipero to mga ulama apyakairan kapakay ang babad niyo kung mga miskin na kapakay maambu at timo niyo so pitra yo na ibagay niyo sa kutwa sa katawa miskin kaans kanyan makatagwi sa kauyagan lang to pipa kayo mga ulama na ayabon na kinangan ro na ibarat yan na 2 ta na inibagita so pitrata sang kutwa miskin na imbanay tanoro na 2 taon kaya sabab sa kapakaya katawin niya no nasa sa katawa kirkro na imagay niyan mambuwa pitra na miya lugilu miya kwan miya dang kutwa hikma kelambanon na badan inibagay sa makaisa dapat imbanay ro naging na 2 kami saya para matendu yan nagito na sobra ang kutwa kilo udi na sobra ang kutwa kala ang kutwa pitra lagi dito mamu may kay imbagay sang kutwa sa katawa tao nagito imbanero na madakal kamisan ate pitray gilaw lagi dia mga naiman ya kanian matindu gitu na madakal kirkun madakal kipitraw gina ni sabad miyang aloy hukuman ang kaiya kapitra panginitan si Allah subhanahu wa ta'ala miyang ako tanurun sandaw ang kaiya o kita kabagay sa pitra panginitan si Allah at tariman wallah sa mga puasa tano nagumaklim tano ang kutabalasyan ay mala na si isa lungan na mori tariman wala subhanahu wa ta'ala sa mga puasa tanong nagutak-tak panirak tanong ta mga balas ay mala na pagnintanong si iku Allah miyapagtinong si iku mga tao kaya naniran sa Laylatul Qadr sa maniyan na ate madakal ng kaiya miya maka-comment sa kaiya di tanong di ka pagusay kaya siya kini Abu Nur Layla at tigan na salam ano mapamatiatan ng mga pos kapakay pitrata na perak pera sa ped na ingid pagulugan kapakay ustad na gitu ba kaya tano as mga ulama na tigiran ay panguyat tano ay bagaya pitra nagyang utapangan ng kan kayo timansus miyali sa hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kanan kapira ka na matagbod na ijtihad umang ulama uwid na ana mga daliliran mabu ana mga daliliran piyakiran ang kutwa ay mananian na kipugan si ko pira na so kipigisin o kapakay sige sang kana na basa kapakay sa tanong mo mumbung sang kana basa kapakay o pa makaingisiyo ka na antunay sunna marani ko mansus afdal da isimbag tanoro na pangananggan ay ngisi ka na kapakay supirak na dito ba saktanong na si tanoro marami kupakay niyan supirak si ko mas sa kailangan may sa kailangan na may lengga nangutwa mbagan ka sa pitra na magkailangan niya na pirak adi sumargas na bagingan na pirak so man so kiptutugalin na nung kuingad na amay ka ba ka basan miskin si ko darpa ka daway kapakaya ibigay nga si ko
darpa Allahu a'lam. Tiap ada semada kali nangai miyamak comment. Sa musa pula tan rondo kagi ada binini. Kena betu matar gangga yang matano. Ati api sekin yang munaya makabantu. Katanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di unia dimentayas iskanian sa jinsan. Balasang Allah subhanahu wa ta'ala sama dalam apiya. Amin. Na benda gitu bundi mi Aisyah. Na no so pa Aisyah na comment niyo siya nakakubot ya tanong buang uta pa Aisyah yo. Kata yang mi ada dakala wala tarik ni hatta Nur bint Arab balasang Allah kay pamangin ga si Norma lagi dia balasang Allah dari Abu Abdul Wajid balasang Allah sama dakala mapiyah kay pamangin ka. Si Sina Rumasa balasang asan wala sama dakala mapiyah. Namatar tunay ni si Maiman Undak balasangasan Allah sama dalam mapia si Munaya Makabantu balasang Allah si Aslam balasang Allah lagu semapad si Syuhrah tuh Hamdani Abantas balasangan Allah dua si Rokma Barwa Mikail Sabdullah balasangan ulangun wallah sige pamakin lagi aku semapad tanor mabat ya semangarannya si Syarifah di sana lagu si Jeep kapal si Bayaw siya ngabis nayaman na niya nabalasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa badala mapya pagnintan si wala balini wala padsi ko mga amal tano mapanida ka pa talingo man yan si ko mga timbang at ano si salungan amol imanto na katiya masisigil kami sa ngayang masjid siya may di pagulas sa ngayang masjid tano na skanod ni yun di paparaparas nanay no ka inshallah napsumbatan tanubi ako mga pdoras pag-invite ka no kung mga mga bulayo kayo mga pagari niyo no sa mga tungan niyo na pag-invite niyo sila sa iya programa tano uman na yung Jum'ah na nalita no di mga paguras ay malan na punalamatan tanos sa mga tawa kasabupan sa kaya di tano di ka pa bibitira sa lagi dia aukit di siya ning gusto ko mga tamukiran pantagbusan ka iya lagi dia abutad di tano di ka pa bibitira ka pa kasasampaya isang gulalan sang ka iya suara sa kawang balasan wala lagi dia ngutwa lalim na kapkel yang aranin ang ngutwa si Ate Rokma gusto mga saling gupayan lagi di press as kanyan ni si Pres Ahmad insyaallah aku si Ate Syarifah apot pinanap kasaba pa sang editor di ka pa bibitira man to yang mga babaitan sa Tugigaraw City dago langon-langon o mga Muslim na sa Tugigaraw City di maumagindag balasangan wala sa madala mapya so mga saling gupa Ate Rokma gus Syarifah gus kina Pres Ahmad sama na kepakaya lagi dia kan pilih na matitimot-timot manangan na mga mutahajibah sangaran na derpa alis sila di mau makinig mga bay balasangan wala sa madala mapya dan matatapkan o sangay lagi dia gelbak dago smapuso yung napakambakan wala subhanahu wa ta'ala sang kutwa di kapamakinig si mga bandingan si kuwagamatan agama Islam dago sa mga pagariansan sa Tugigaraw City dinapsilan sa lamdakan sa kanusan panita siya panganusan Allah langon mga Muslim siya panganusan Allah subhanahu wa ta'ala sa badala mapya malo ini miyakata sa ngaditan di kapalan salam mamaya natin rubutan up kanida to lagi to balasakan Allah sa badala mapya salam ng sanusan assalamualaikum warahmatullahi